What's up guys? Welcome to my channel. Today, tuturuan ko kayo kung paano ipa-permanent ang SSS number at kung ano ang mga requirements na kailangan para dito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. So yun guys, ang pagkuha ng SSS number ngayon ay online na. At pag kumuha ka nga ng SSS number online, naka-temporary pa yon. Need mo magpasa ng mga documents o requirements para may permanent siya. Pero kahit naka-temporary ang status ng SSS number mo, ay lifetime number na yon. Need mo lang magpasa ng mga supporting documents patunay na ikaw or sa'yo nga yung SSS number. Meron kasing mga tao na ang akala ay disposable ang SSS number na pag may bagong trabaho or kapag matagal nang hindi nahuhulugan ay kailangan kumuha ulit ng bago at dyan po kayo nagkakamali. Pag ginawa nyo po yan, magkakameron po kayo ng problem. Bawal po kasing dumoble ang SSS number ng isang tao at once lang po ang pagkuha nito. Though nasasala naman siya ng system, pero meron pa ring times na hindi. Pag nag-iba yung birthday or spelling ng pangalan na nakalagay kesa dun sa naunang SSS number. At pag ang naunang SSS number mo ay naka-maiden pa or pangalan ng babae bago siya kinasal at kumuha ka uli ngunit ang inilagay mo ay ang married name mo na. So yan ang mga possible na problem na ma-encounter ninyo. At balik tayo sa main topic natin. So ano nga ba ang dapat gawin at ano ang mga requirements na kailangan para mapa-permanent ang SSS number mo? Pumunta lang sa pinakamalapit na SSS branch at dalhin ang sumusunod. Unahin muna natin yung mga members na nakakuha ng SSS number sa online. Una, kailangan yung ipaprint ng 2 copies yung E1 form or personal record form na nakuha nyo sa online. Then, kailangan nyo mag-provide ng documents. Ang kailangan lang naman nila is photocopy ng mga ito. Pero need nyo dalhin yung original for authentication purpose lang. Unahin muna natin yung mga primary documents. Number 1, birth certificate. Kailangan PSA or NSO certified true copy siya. Pwede rin naman yung original na birth certificate galing sa munisipyo basta maipa-certified true copy mo din siya sa munisipyo ninyo. At kailangan din na hindi siya late registered. At additional, pag married na babae, kailangan ang marriage contract, PSA or NSO certified true copy. Same lang din kung wala pang PSA or NSO, pwede yung galing sa munisipyo at naka-certified true copy. Number 2, baptismal certificate. Kailangan originally signed siya kay father or nung priest at kailangan din nakasealed at nakalagay yung page number nung book dito. Number 3, driver's license. Kailangan yung ID na mismo at di pa expired. Number 4, PRC ID. Kailangan yung may birthday kasi yung mga bagong ID ngayon walang nakalagay at dapat di pa expired. Number 5, passport. At number 6, last, seafarer's book o seaman's book. Kailangan di rin expired. Sa 6 na sinabi ko, kahit isa lang sa mga ito okay na. Next naman, secondary na requirements. Kung sakaling di available or wala kayo nung 6 na sinabi ko, kailangan makapag-provide kayo ng at least 2 sa mga sasabihin ko. Like police clearance, PhilHealth, NBI, company ID, barangay ID, marriage contract, postal ID, teen ID, school ID, transcript of records, senior citizens card, voters ID, pwede rin yung voter certification kung wala pang ID, at etc. Same lang din kanina, need lang ni SSS ay photocopy ng mga ito at kailangan lang nila yung original for authentication purposes lang. Para naman sa mga members na may SSS number na dati, ngunit naka-temporary pa rin ang SSS number, kailangan mo lang mag-fill up ng E4 na form, 2 copies, at same lang sa mga requirements na sinabi ko kanina.
At take note, kung hindi mo gagawin yan or kung hindi mo ipapapermanent yung SSS number mo, ay ito ang mga consequences. Like di ka makakapagpa-ID, di ka makakapag-loan, di ka makakapag-claim ng mga benefits like maternity, sickness, disability, retirement, at iba pa. Unless ipapermanent mo yung SSS number mo. At sa mga nagtatanong ng iwan, yung carbon paper na pink form na pinipilapan dati ay wala na. Di na nag-i-issue si SSS ng ganon unless may ma-encounter kang problem na hindi ka ma-issuehan ng SSS number ni system sa online website nito. Dito na nagtatapos ang video na to. Sana naman ay nakatulong sa inyo. At kung nagustuhan mo itong video, hinihikayat kita mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. Thank you!